Hi mga kasimple! Welcome to my channel. For today's vlog, ito po, magluluto po tayo ng buttered beef with broccoli. At ito po ang ating mga ingredients. Mantika, butter, bawang, pamintang durog, asukal, toyo, Sprite soda, harina, patis, sibuyas, beef, broccoli stalk, at broccoli florets. Ilalagay ko po ang full details ng ating mga ingredients sa description box at mag-start na po tayo.
po mga kasimple ang ating buttered beef with broccoli. Ayan. Sana po magustuhan ninyo. Please like, share, comment, and subscribe. Maraming salamat po.